O Migs, nandiyan ka na pala. Akala ko bukas pang uwi mo. Kuya, bukas man o ngayon, pareho din yun. Hoy Migs, umayos ka sa pagkikipag-usap mo sa kapatid ng kaibigan ko ha. Pagpipirma na siya ng kontrata. Kuya naman, ako pa. Alam mo naman kung gaano ka ka-stricto pagdating sa ganyan. Alam ko, pero bawas-bawasan mo naman sana ang ugali mo na ganyan. Dahil iba dito. Diretso na ako sa meeting place namin. Migs, sandali lang. Gusto ng kapatid ng kaibigan ko, siya na lang daw ang pupunta dito sa opisina natin para dito na lang daw kayo magpirmahan. Oh, hindi maganda kung ganun. Para di na ako bibiyahe. Teka, ikaw yung scammer kanina na pumunta sa opisina namin, di ba? Huwag mong sabihin pati tong kaibigan namin may balak kang lokohin. Nakakatuwa naman na makitang pangat ang sales ng kumpanya ko. Dumadami din ang mga investors ko. Pasok! Magandang umaga pare. Oh, ikaw pala pre. Magandang umaga din. Anong atin? At binisita mo ako? Talagang hindi na mapigilan ang pag-angat ng kumpanya mo pare ah. Oo pare. Dahil focus ako sa kumpanya. Nakikita ko lahat ng outcome na puro magaganda. Eh ikaw, kumusta naman ang kumpanya mo? Dati-rati, binabalitaan mo ako. Ba't ngayon hindi na? Yun na nga pare ang pinunta ko dito. Ha? Bakit pare? May problema ba sa kumpanya mo? Oo pare. Bigla na lang humina ang production namin at nagsialisan na din ang mga empleyado namin. Nako, malaking problema nga yan. Eh anong may tutulong ko sa'yo pare? Kakapalan ko ng mukha ko pare. Pwede bang mag-imbis ka sa kumpanya namin? Naisip ko kasi, imbis na umutang ako sa'yo, aalokin na lang kita na mag-imbis para matulungan mo din kami ng kapatid ko para sa pagpapatakbo ng kumpanya. Pinauwi ko na dito yung kapatid ko para makatulong naman sa kumpanya ko. Ha? Kapatid mo? Bakit? May alam ba siya sa negosyo? Oo, mayroon pare. May business din siya sa ibang bansa at successful ito. Masyado lang siyang stricto pagdating sa pagkikipag-negotiate sa mga business partner. Kaya successful lahat ng negosyo niya. Mukhang interesado akong makatrabaho ng kapatid ko. Ang kapatid mo pare. Anong ibig mong sabihin pare? Nakapasa na kasi ng board exam yung kapatid ko sa Amerika. Kaya uuwi na din. Para turuan ko siya kung paano magpatakbo ng negosyo. Para pagkaya na niya, ibibigay ko ng part niya dito sa kumpanya ko. Ganun ba pare? Sana maging magkasundo sila, kagaya natin. Sigurado yung pare. Ano pa nga bang isipin natin, di ba? Ibig mong sabihin pare, pumapayag ka na sa proposal ko? Oo naman pare. Hindi ko hayaang malugi ang kumpanya mo. Alam ko naman, tulad ko, pinamana din sa'yo ng magulang nyo ang kumpanya mo. Kaya alam ko kung gaano ito kahalaga sa'yo. Tama ka pare, kaya maraming salamat. Tatanawin kong utang na loob sa'yo ito. Ano ka ba pare? Magkaibigan na tayo mula kolehiyo. Kaya wala yun. Paano yan? Yung mga kapatid na lang natin ang mag-usap para sa contract signing. Sige pre, kausapin mo na lang yung kapatid mo. At ako kausapin ko din yung kapatid ko. Sige pare, balitaan na lang kita pag okay na ang lahat. Sige pre, walang problema. Paano yan pare? Hindi na ako magtatagal. Maraming salamat ulit pare. Sige pare. Tutuloy na ako. Maraming salamat din. Mag-ingat ka. Pasok! Kuya! Bunso! Ba't dito ka tumuloy? Hindi sa bahay. Alam ko namang wala ka rin doon. Kaya dito na ako tumuloy. Alam mo talaga kung saan mo ako makikita. Oo naman kuya. Kabisado na kita. Halos dito na sa opisina ng lungga mo.
Ikaw talaga, palabiro ka pa rin. Umuha ka nga. Kapasakin kita. Kuya, di ba pwedeng mag-relax muna ako? Nakaka-uwi ko lang eh. Hoy, tumigil ka. Anong marelax na sinasabi mo dyan? Akala mo siguro, hindi ko alam yung pinaggagawa mo dun ha. Kaya, trabaho na agad. Hindi ka pwede mag-relax dyan. Grabe naman siya. Kung alam ko lang, hindi mo na sana ako. Hoy, Brian. Ano yung binubulong-bulong mo dyan? May sinasabi ka ba? Wala kuya. Ang sabi ko, sige na nga. Yan ang gusto ko. Ano? Ready ka na? Oo kuya. Okay, sige. Ikaw ang magkikipag-usap sa kapatid na magiging business partner natin. Para saan yung pag-uusapan namin kuya? Para sa pagpirma ng kontrata. Basahin mo muna yung kontrata bago pirmahan ha. Nakiusap kasi yung kaibigan ko na mag-invest tayo sa kumpanya nila para tulungan sila. May konting problema kasi ang kumpanya nila. Hindi naman ako makahindi dahil magkaibigan na kami mula kolehiyo. Kuya, sigurado ka ba? Baka masayang yung perang ininvest mo. Mahirap sumugal kuya. Kaya ikaw ang sasabak ko para makita ko kung anong diskarte naman ang gagawin mo para hindi ka malugi. Sa larangan ng negosyo, hindi mo malalaman ng isang bagay kung hindi ka susugal. Kailangan mong sumugal para malaman mo kung anong mga dapat mong gawin para mapalago ang isang kumpanya. Kailangan mong malaman ang mga yan, bunso. Para pag ikaw nang hawak sa sarili mong negosyo, ay handa ka na. Sa bagay, tama ka kuya. Sige, ako nang bahala dun kuya. Yan ang gusto ko sa'yo. Kaya mo siguro makipag-negotiate sa kapatid ng kaibigan ko. Oo naman kuya, kaya ko yan. Ako pa ba? Siguraduhin mo lang ha. O Mix, nandiyan ka na pala. Akala ko bukas pang uwi mo. Kuya, bukas man o ngayon, pareho din yun. Hoy Migs, umayos ka sa pagkikipag-usap mo sa kapatid ng kaibigan ko ha. Pagpipirma na siya ng kontrata. Kuya naman, ako pa. Alam mo naman kung gaano ka ka-stricto pagdating sa ganyan. Alam ko, pero bawas-bawasan mo naman sana ang ugali mo na ganyan. Dahil iba dito. Kuya, may kanya-kanya tayong paraan para sa pagpapatakbo at pakikipag-usap tungkol sa negosyo. Migs, ang akin lang, huwag ka naman masyadong stricto dahil baguhan pa lang yung kapatid ng kaibigan ko. Kuya Berto, alam mo naman na stricto ako pagdating sa oras. Kung ano yung napag-usapan, dapat nandun siya. Dahil sa larangan ng negosyo, walang oras dapat ang nasasayang. Mahalagang bawat segundo, kuya. Alam ko yon, Migs. Pero sana, wag mo akong bibiguin sa pagkakataong ito. Dahil tayong sila lang ang makakatulong sa kumpanya natin. Eh, ikaw naman kasi. Anong ginagawa mo at napabayaan mo yung kumpanya mo? Migs, parang hindi mo naman alam. May mga panahon talagang humihina ang isang produksyon ng kumpanya. Kaya nagkakaroon ng problema. Kuya, parang di mo naman alam. Talagang napabayaan mo lang, kamo. Basta, tulungan mo na lang ako. Gawin mo kung ano yung pinakiusap ko sa'yo. Hay naku, kuya. Hindi ko may papangako. Pero susubukan ko. Malay ko bang may sariling oras pala yung kakausapin ko. Basta, pag hindi siya pumunta sa tamang oras, alam mo nang mangyayari. Hindi ako umuwi dito para makipag-usap lang sa isang tao na wala namang isang salita. Migs naman. Yan na nga lang ay may tutulong mo sa akin. Ganyan ka pa. Migs, saan ka pupunta? O ano, Brian? Ready ka na bang makipag-deal sa bagong kumpanyang makakasama natin?
Kuya, pwede bang doon na lang kami sa opisina nila mag-meet? Para naman makita ko kung anong klaseng ambience ang meron sila. Sige, sandali. Tatawagan ko si parang Berto. Baka kasi nakalis na yung kapatid niya. O pare, bakit napatawag ka? Pre, pwede bang dyan na lang daw sila magkita sa opisina nyo? Kung hindi pa nakakalis ang kapatid mo. O sige pre, nandito pa naman yung kapatid ko, sasabihan ko siya. Paano na yan kuya? Diretso na ako sa meeting place namin. Migs, sandali lang. Gusto ng kapatid ng kaibigan ko, siya na lang daw ang pupunta dito sa opisina natin para dito na lang daw kayo magpirmahan. Oh, hindi maganda kung ganun. Para di na ako bibiyahe. Sige, alis na ako. Alam mo naman na may lalakarin pa ako. Hintayin mo na lang siya dito. Sige kuya. Dapat saktong alas 10, nandito na siya. Alam mo naman ako, ayoko yung naghihintay. Huwag kang mag-alala, darating yon. Sige na, alis na ako. Sige kuya. Sige na kuya, alis na ako. Baka matraffic pa ako. Nakakahiya naman sa magiging bagong business partner natin. Mabuti pa nga. Yan ang gusto ko. Umpisa pa lang, madiskarte na. Oo naman kuya. Sige na, mauna na ako. Galingan mo ha. Good luck. Sige kuya. Ano nangyari? Huwag naman ngayon. Naku, pag minamalas ka nga naman, oh. Nataon pa na may appointment ako. Sinasabi ko na nga ba, hindi porke silang kailangan, isipin nilang hintayin sila kung kailan nilang gustong dumating. Huwag ako. Migs, bakit? Asa na yung kausap mo kuya? Anong oras na oh? Wala pa ba siya dyan? Sandali lang at tatawagan ko yung kuya niya. O pare, ba't napatawag ka? Pare, nakalis na ba yung kapatid mo dyan? Oo pare, kanina pa. Bakit? Wala pa ba sa opisina nyo? Wala pa daw pare. Naiinip na ang kapatid ko. Sige, sandali. Tatawagan ko. Anong nangyari dun? Ba't hindi niya sinasagot? Yan. Okay na ulit. Naku, late na ako sa appointment ko.
Hay nako, hindi ko sasayangin ang oras ko sa mga ganitong taong klaseng kausap. Oh, sino ka ba? Ba't nandito ka sa opisina namin? Umalis ka nga! Pasensya ka na. Sinabi ko nang umalis ka eh! Tignan mo nga yung tsura mo! Nagkakamali ka. Ako si... Sinabi ko nang umalis ka! Gusto mong magtawag pa ako ng gwardya? Ano? Scammer ka ba? O namamalimos ka? Umalis ka na nga! Anong nangyayari dito? Sino ka? Kuya, ako si... Anong kuyang sinasabi mo? Akin tong kumpanyang to, kaya boss ang itawag mo sa akin. Boss, inutusan po. Kanina ko pa pinapalis yan, kuya. Umalis ka na. Baka madatnan ka pa ng hinihintay namin. Nakakahiya. Umalis ka na. Alis! Sige po. Aalis na ako. Asan na ba kasi yung sinasabi mo, kuya? Alam mo namang ayaw kong nasasayang yung oras ko. Ewan ko ba? Dito ka lang at pupuntahan ko lang yung kaibigan ko saglit. Sama na lang ako. Ayaw kong maiwan dito. Panirang araw taong yun. Kuya, O Brian, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan yung tsura mo? nasiraan ako ng kotse sa daan, kuya. Tapos, na-late pa ako sa appointment ko. Ganun ba? Tumatawag ako sa'yo, pero hindi mo sinasagot. Paano ko masasagot? Iniiwan ko sa loob ng kotse yung cellphone ko. Anong nangyari sa appointment mo? Ayun, pinagtulungan akong ipagtabo yan ng magkapatid. Ano? Hindi ka ba nagpakilala? Paano ako magpapakilala? Kung hindi naman nila ako binigyan ng pagkakataon magsalita. Tapos, sinabihan pa nila akong scammer. Ano? Ginawa nila yun at sinabi sa'yo? Akala ko pa naman, mabait silang magkapatid. Oo, kuya. Sinabi nila yun. Teka, ikaw yung scammer kanina na pumunta sa opisina namin, di ba? Huwag mong sabihin, pati tong kaibigan namin, may balak kang lokohin. Teka lang pre, ba't yung sila sabi ng scammer eh? Ang galing mo rin talaga eh, no? Talagang pagsasabayan mo pa kaming lokohin? Teka, nagkakamali po kayo. Hindi po ako. Manahimik ka dyan. Pare, huwag kang magpapaloko sa taong to. Teka lang pare, Migs, wala kayong karapat na pagsabihin sa mga ganyan. At mas kinakampihan mo pa siya, pare. Sino ba sa'yo yung taong to? Si Brian, ang... Importante ba siya? At kinakampihan mo pa siya. Pwede ba? Manahimik ka muna kayo? Kaya siguro hindi natuloy ang kasunduan dahil hindi mo lang siya pinagbigyan ng pagkakataon magsalita at magpakilala. Ikaw, Migs, hindi ganyan ang tamang ugali ng isang negosyante. Ang gusto mo lang kasi, oras mo ang susunod. At ikaw naman, Berto, di ba ikaw ang nakiusap na tulungan kita? At alam mo yung kapatid ko ang uutosan ko. Siya ang kapatid ko. Siya? E paano siya? Tignan mo nga ang itsura. Oo nga, pare. Tignan mo nga, oh. Kapatid mo ba ang ganyang itsura? Brian, sabihin mo nga sa kanila kung bakit ganyan ang itsura mo at kung anong nangyari sa'yo. Nasiraan po kasi ako ng sasakyan kanina sa daan. Nung papunta po ako ng opisina niyo. Hindi na ako tumawag ng mekaniko. Dahil yung oras na papunta sila, gagawin ko na lang, sabi ko. Mas matatagalan lang ang paghihintay ko kung maghihintay ako. Kaya ako na lang ang gumawa. Hindi ko naman maiwasan na madudumihan ako. Kaya ganito itsura ko. Tignan nyo, meron na palang hindi maganda nangyari sa kapatid ko
Tapos kayo pa itong galit? Pare, pasensya ka na. Hindi namin alam. Oo nga. Kung alam lang sana namin, hindi na sana namin siya pinagsalita ng hindi maganda. Halos nasabi na lahat ng hindi maganda sa kapatid ko. Tapos, tinawag niyo pa ng scammer. Ikaw na bahala makipag-usap sa kanila, kuya. Nawalan na ako ng gana. Pare, ano ang ibig sabihin ng kapatid mo? Pasensya na kayo pare. Mukhang tama yung kapatid ko. Binabawi ko na ang pagtulong ko sa kumpanya nyo. Ngayon namin nakita kung paano tratuhin ng isang tao akala nyo ay hindi nyo kaestado. Ayoko magkaroon ng business partner na masama ugali. Mahal sa kumpanya yun. Kaya makakalis na kayo. Anong ginawa mo, Migs? Tignan mo ang nangyari. Nasira ang kabuhayan natin dahil sa maling pagkakakilala mo. Eh, malay ko bang kapatid niya yun? Anong magagawa ko? Kung hindi sana puro yung oras mo ang mahalaga sa'yo, hindi sana tayo nagka-problema sa kanila. Paano na ngayon? Nang dahil sa'yo, nagkaroon tuloy tayo ng kabuhayang nasira dahil sa maling pagkakilala. Ano pang ginagawa mo dyan? Umalis na tayo! Tama nga si Kuya. Kailangan isipin ko rin ang oras ng kapwa ko. Dahil hindi lahat ng oras ay ako ang tama at masusunod. Tulad ngayon, napakalaking pagkakamalang husgan ko ang isang taong hindi ko pa kilala. Paano ng kumpanya ng kuya ko?